Ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo sa buong kapuluan is already 11:08 PM at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. And we want to welcome you to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Let's welcome her back. Hi ma'am, good evening. Hello, good evening. Ayan. TJ. Hi ma'am. Si ma'am po ay dati nating caller. Nung Lunes to, no? Tama po ba? Ayan. And Opo. she's back again. At para sa mga kabisyo natin, kakapakinig lang, diba? Ngayong gabing ito, nung Lunes hindi nakakapakinig, diba, ng radyo. So ulitin natin ang pakilala mo, ma'am. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Hello, Gwen, Yes. 30 Cavite po. Ayun, Gwen, Gwen, 30 30 Cavite. Talagang kompleto na yung detalye. At hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, ma'am, no? Ulitin lang din namin ang tanong sa'yo. Ano ang top secret mo? Ayun nga, DJ, continue ko na. Hello? Yes ma'am, nakikinig po kami. Ayun, di ba po, the last time nabanggit ko, may na-meet ako. Okay. May na-meet ka na guy. Okay. Ma'am, pwede mo ba kaming bigyan ng timeline? Kailan mo ba ito na-meet? Gano'n na kayo katagal nag-uusap ngayon? Kwentuhan mo naman kami. And kung po pwede, no, medyo i-recap lang natin ng very Yes. light yung kwento talaga ni ma'am kasi alam natin may mga kabisyo tayo nakikinig ngayon na hindi napakinggan yung kwento na Tama. yun eh. Sige ma'am, i-recap mo kami dun sa mga naganap talaga o yung mga nabanggit mo sa amin nung unang tawag mo. At parang marirecap din yata uli yung nangyari nung Lunes, no? Na bigla na lang nawalan ng koneksyon si ma'am. Hello, Gwen! Nasaan ka na? Gwen, parang nasa harap ko ng electric pan. At parang merong bumubuga-buga sa amin. No? Hindi ko alam kung ano yung mga tumutunog-tunog na yan. Gwen? Nandiyan ka pa ba? Galaw mo ang baso, Gwen. Parang awa mo na. Hindi na nalagdugtong. Hello? Ayan! Thank Meron you. na, DJ. Meron na. Ewan ko ano ba nangyayari, pero okay naman ngayon. Oo. Ayun nga, diba, yung marriage ko, parang na-failed kasi yun. And then, siguro din sa mga on and off away, pati yung nakwento ko, tapos may namit ako na isang guy. Hello, DJ? Yes, nakikinig po kami, ma'am. Ayun, after nung call actually, DJ, mas na-realize ko, love ko pa yung guy. Kesa dito sa kinakasama mo. Tama ba ako, Gwen? Kasi- Kasal kayo neto nung guy na kasama mo ngayon na may sakit sa puso. Yes, DJ. Okay. Ako na mag-re-recap sa mga kabisyo natin para mas mabilis na lang. Ito, mga kabisyo, ito po si Gwen ay tumawag po sa atin, kung hindi ako nagkakamali, nung Lunes. At ang kwento niya po ay meron po siyang asawa na may karamdaman at sakit sa puso na inaalagaan niya po. Tapos, ang nangyari po kay Gwen, mga kabisyo, ay na in love sa isang guy sa hindi inaasahang pagkakataon. Ngayon po, niya itutuloy yung kwento niya ng Lunes na naputol po. Na gusto niya po daw makarinig ng advice sa atin. At the same time, mapakinggan po ng ating programa with DJ Rakitera at Titangelo yung saloobin niya ngayon. Sige Gwen, nasabi mo kanina na mas naramdaman mo na o na-feel mo na mas Okay. mahal mo na tong
new guy na nakilala mo. Bakit? Ano, DJ, linawin ko lang nung na-meet ko siya, wala pang sakit si husband. Mhm. So, parang that time, 2022, para kasing na-fall out talaga ako. Siguro kasi sa away bate, ganun, or di ko alam. Okay. Tapos, nung pumasok si Guy, ayun, parang dun nga ako sumaya, nahanap ko sa kanya yung, ewan, kulang ba? O yung hindi ba magawa ni husband? Which is, alam ko namang mali ako kasi po, hinanap ko sa iba. Okay. Gwen, matanong ko na muna bago natin ipagpatuloy. Ito bang si husband, good provider naman ba? Oo, Dij. Good May- provider naman. Yes. May anak na ba kayo neto? Hello? Hello, Gwen, may anak na ba kayo? Wala, DJ. So, wala kayong anak parehas? Wala. Ilang years na kayong kasal, Gwen? Magpa-5 na Okay. ngayon. So, Mm-mm. ilang taon kayo kasal nung panahon na nag-away bati kayo tapos nakahanap ka ng ibang lalaki? 2 years, DJ. Okay. So, ito na Mm. yung kinukwento mo. Actually, ang gusto ko talagang advice, kasi Dij, yung nakilala ko is mas younger sa akin. Mhm. Tapos ang nangyayari, every time, parang, ewan ko, anong kang tawag sa akin, sugar mommy. Kasi, parang, ako lahat, yung may gastos. Ganun. Dito sa Oh, bagong guy? Oh. Oo, DJ, yung hindi ko ginawa. Kaso ang tawag dito, happy naman ako. Hindi kasi sa akin nagmamatter yung pera or Mhm. as long as masaya ako. So, Okay. parang okay lang sa akin. Magbibigay lang siya ng time. And then, thank you kung maglabas. But ako talaga mali ako, di ba? Tinatanong mo sa amin kung mali ka ba dun sa naging desisyon mo? Yun ba yun? Yes, DJ. Kasi sinasabi nila sa akin na ang tanga-tanga ko. Bakit ako yung gumagastos? Ganun po. Pero bago ka namin na sabihan, bigyan mo muna kami ng kwento, gaano ba kabata itong sinasabi mo? Oo nga, 12 anyos ang bato. Oo. Ano siya? Ngayon 30 na. 30 30. na. So, ibig sabihin, mas matanda ka pa sa kanya ng ilang taon. 3 years, DJ. Okay. Okay, so Ay, no. Nung time na yung 27. Sorry. Wait lang ah. Okay lang. Okay lang, nagigets namin yan Nagigets talaga. namin. Nalilito tayo sa mga edad natin kasi sabi nga natin, di ba? Ibahin natin yung edad natin, ibahin natin yung 27. pangalan natin, ibahin natin yung Oo. lugar natin para hindi tayo mabisto. Yes. Okay lang, nagigets namin. Okay, so 27 siya, 30 ka, tama? Oo, 3 taon Yes. ng gap. Tatlong taon ang gap. Okay, ano yung mga Ayun. kadalasang binibigay mo? Gwen, himay-himayin na muna natin bago tayo tumungo dun sa pagkakamali mo na sinasabi mo na tama ba yung naging decision mo. Ano ba yung mga madalas na binibigay mo sa kanya? Oo. Or gusto muna nating malaman siguro kung ano talagang pinaka nagustuhan mo muna dito sa lalaking to. Yan. Bakit kanya napa-oo? I mean, di mo siya sinasagot, 'di ba? Pero bakit ka nahumaling sa kanya? Anong binibigay nitong taong to? Na DJ. Oras. Talaga. Yung time na talaga. Yan siya. Parang hindi niya ko iniwan, DJ. Lahat ng request ko ginagawa. Kapag gusto kong mag or kumain sa ganito. Ang kaso nga, ako yung kaya. Okay. So, balik naman tayo sa Wala. tanong ni Titangelo. Ano naman yung mga ibinibigay mo dito sa lalaking to? Lahat ng request niya din. O, Ano yung mga isa-isahin request? natin Sige. yan. Ano yung mga request Ano na? naman, hindi siya materialistic eh. Ano siya? Kunwari, gusto niya ng ganito sa car niya. Tapos, kumain sa ganitong resto. Ganun lang. Load. Mhm. Ganun more often. Ganun lang talaga. Hindi siya yung bili mo ako ng hindi naman ganun. Ano yung pinakamahal mong binigay sa kanya, Gwen? Parts ng car. Anong parts ng car? Karburador. Secret, baka malaman. Sige. Basta, Headlights?
Okay. Basta, magkano mo nabili? Magkano mo nabili yung parts na yun? Baka buong Siguro. yan. Ano ko, lahat. Magkano? 70, lahat. 70. Okay, 70,000. Okay. Gets na Lahat na yun. Yung mga parts na yun. So, hindi mo na dinisclose kung ano yung mga parts na yun. Gwen, ito pa. Katanungan ko din sa'yo, saan pala kayo nagtagpo neto? Nung guy na to? Dito lang, malapit sa amin. So, taga sa inyo lang din. Kapitbahay. Hindi siya actually hindi. Parang 30 minutes before. I mean, 30 minutes before makarating sa amin. From house nila. Oh, paano Ganun. kayo nagkakilala? Oo, paano yun? Sa coffee shop. Parang mga Nag-usap- food restaurant, ganun. Parang maginhawa. I mean, ganyan. Nakita lang kayo doon o may pinagmulan pa yung pagkikita na yun na kita tayo? May Ano, ambag, friends ano? of friends. Okay, so pinakilala kayo ng mga ng mutual friend nyo, tama? O Ng friends of classmate ko, DJ. friends? Classmate ko nung college. Okay, hindi sa application, hindi sa dating app. Hindi. Hindi doon sa pinupuntahan na may mga sumasayaw, ganun. Hindi. Hindi Okay. rin sa casino. Hindi. Okay. Mabuti, klaro lang tayo, ha? Nililinaw lang. Mm-mm. Okay, Gwen. Ang pinakamahal mo binigay sa kanya is 70,000 plus yung mga yaya niya sa'yo na sa kotse, kain sa labas, load, Gas. gas. Mahal ng gas ngayon, ha? Mahal Ito pa nga, DJ, pag pinag-gusto. ultimo, Yossi. Vape. Lahat. Kusa mong binibigay o minsan pinaparamdam niya sa'yo na, parang gusto ko ng ganito. Gaganon siya. May style ba siya na ganon? Request. Mhm. Ako naman, hindi naman ako makano kasi happy nga ako. Para bang, ewan ko, masaya ako pag nagbibigay. Ganun. Happy ka dahil yung naibibigay niya sa yung bukod sa time and effort na hindi na Siguro, ibibigay ng DJ, asawa kumbaga, mo more than doon? kasi feeling ko kasi na-fall talaga ako. So, baliwala sa akin lahat. Na-fall. Hello? Oh, yeah. Nakikinig kami. Na-fall. Nakikinig kami. Kasi na-fall ako kasi nga, 'di ba, dahil sa ugali ng husband ko. So, dun, hindi naman sa umikot yung mundo ko dun sa another. Pero kasi parang, yung gusto kong naramdaman ko dun. Yun nga lang, ako yung boy. Oo. Kung paano ka nakakapuslit o nakakatakas sa asawa mo? Nag-aalaga ka, di ba? Siya. Hindi pala pa siyang sakit no, DJ. Oo nga, paano? O, kahit hindi siya may sakit, di ba? Wala pa siyang sakit. O, paano ka nakakatakas? Paano ka nakagawa ng mga alibay mo na alis ka? Hindi kasi nag-work ako noon. Tapos pag-out, ganyan. Tapos siya nagbi-business. So, wala talaga kaming quality time. Wala. Ayun yung wala. Talaga. Nung time ba na nagtatrabaho ka nun sa casino, panggabi ka? Oo, shifting. Shifting actually. Shifting. Syempre, normally, hindi naman masasabi agad na, out ko na to, diba? Tapos, hindi naman niya mauurasan kasi either tulog pa siya o may time na patulog na siya. So, hindi ka na talaga niya maaabutan, diba? Hindi niya na ma-measure, hindi niya na talaga mabibilang yung oras kung nakarating ka na ng bahay o hindi. Magic word, OT. Yes, OT DJ. ako. Hindi talaga, DJ. Maluwag siya. Ganun. Kumbaga, tiwala. Pero kasi, nandun tayo sa mahal niya ako. Hindi naman kasi pwedeng mahal mo lang yung tao. Dapat may respeto. Naniniwala kasi ako, kung mahal mo talaga, DJ, hindi mo mawala yung respeto eh. Kung mahal mo talaga, na totoo. Sa Nasabi amin mo, kasi, Gwen, nasabi mo yung respeto. Kapag mahal mo yung tao, dapat may respeto. Bakit yes, DJ. bakit yun na-feel mo na hindi mo na siya love, nahihirapan ka na sa kanya, hindi mo sinabi sa kanyang ayaw mo niya? Tapos naganap ka ng iba, 'di ba? Parang medyo hindi nagtutugma dun sa sinasabi mo sa nagiging action mo eh. Yun nga, DJ. Kaya
Hello, Gwen. Hello, Gwen. DJ. Yes, nawawala ka lang, Gwen. Ulitin ko lang Sorry yung katanungan po. ko, Baka sa Gwen. connection. Kasi nasabi mo kanina na respeto. Pero bakit hindi mo magawa yun? Yung respeto na sinasabi mo kasi hindi mo nasabi sa partner mo na hindi ka na masaya sa kanya at ayaw mo na at gusto mo na makipaghiwalay. Ang ginawa mo, naghanap ka ng iba. Ibig sabihin, hindi tugma yung sinasabi mo doon sa pinapakita mo o sa ginagawa mo. Yes. Action. Actually, DJ, nag-try na ako makipaghiwalay Mhm. twice. And then, umuwi ako talaga sa family ko. Mhm. Ang kaso, ayaw niya. Sinusundo niya ako. Sumasama ako pabalik dito sa house. Gawa ng mami ko. Mhm. Lagi nila sinasabi, bigyan ko ng chance, ng isa pang chance. Ayun. Eh ako naman, talagang ayoko din na madami or mag-isip yung parents ko. So, sige, baka nga magbago pa. Ayun. Wala pa siyang sakit nun. Hindi naman nagpabago. Siguro parang masasabi ko lang na nagbago siya ngayon. Na nagkasakit na siya. Yun. Pero ngayon, nagbago na siya. Ako naman, kinalimutan ko na din talaga si Guy. But, ayoko namang maging sa sarili ko. Aminin ko. Hindi mawala sa isip ko. Pero pinipigilan ko hindi na makipag-communicate. Kasi alam ko yun yung tama. So, hindi ko din alam, DJ, talaga. Pero andito ako sa point na andito lang ako sa kanya, sa asawa ko. Hindi na ako nakikipag-meet. Nag-uusap pa rin kayo, Dina? Hindi na, DJ. Hindi na din naman siya nagme-message. So kung magme-message siya, kakausapin mo ba siya? Re-replyan mo siya? DJ Rocky, yun yung tanong ko. Re-replyan ko pa ba? Okay. Ganda. Ganda ng tanong. POV muna ng babae, partner. Yun ang tanong mo kung re-replyan mo pa ba? Or dapat pa bang ituloy yung communication if ever may mag-first move? Palagay ko hindi na. Ang una kong kasing tanong sa'yo, kung wala ka bang maibibigay dito sa lalaking to, tatanggapin at mamahalin ka ba niya? Hindi ko din alam, DJ. Hindi ko pa na-try. Yun na nga kasi may naibibigay ka sa kanya, kaya ibinibigay niya din sa'yo yung atensyon at oras niya. I feel like it's very transactional, no? Kung ano man yung relasyon na meron kayo nitong taong to, transactional siya eh. And you believed dito sa taong to because yun yung gusto mong paniwalaan. Naniwala ka rin talaga na ito ay pagmamahal, ito ay tunay na pag-aalaga at pagmamahal towards you. But in reality, kaya siya G na magbigay ng atensyon at oras sa iyo ay dahil may naibibigay at may nakukuha siya sa iyo. Try mo na kung wala kang naibibigay o maibigay, nandyan pa rin kaya siya? Ngayon, wala na talaga kaming communication, DJ. Kasi nitong mga nakaraan, last month, nagme-message pero wala na siyang nakukuha. I mean, hindi ko na siya nalilibre somewhere. Kaya hindi siya nagparamdam. Minsan, para siyang, tawag dito, sumusulpot out of nowhere. Ganun. Tapos magchat-chat siya ng I miss you. Ganyan. Baka ang pangalan niyan, John Michael. I'm John lang. Pag Michael lang. Siguro nga po. Hindi, pero, ano lang naman, sa akin lang naman, sa perspektibo ng isang babae, we know when we know that the person is a player. It's just that sobrang dami natin binibigay na excuses sa isang lalaki kasi nga gusto natin paniwalain yung sarili natin na magiging okay to. Para bang hulog na hulog tayo dun sa idea na okay to, nagmamahal naman ako, masaya naman ako eh. Well, in fact, hindi siya pang matagalan. Yung saya kasi, pwede mo siyang maramdaman ng ilang araw, ilang buwan. Pero
Hanggang dun lang yun. Pero kapag namili ka talaga ng tao na tama para sa iyo, yung saya, oo, pasulpot-sulpot, darating yan. Pero mas makakaramdam ka ng kaginhawan at kapayapaan. Mm-mm. And hindi ako sigurado kung na-achieve mo yon sa pagkakataong ito. But I hope makita mo din yun soon in your entire life. Yes. Tayo lang din na Thank you. nagpapakomplikado ng buhay na meron tayo. So, kung hindi naman komplikado yung buhay na meron ka, wag mo nang pakomplikahin pa. Yes, DJ. Mm-mm. So, tama tong ginawa ko na hindi na talaga mag-message. Pakinggan naman natin ngayon yung perspektibo ng isang lalaki. Titangelo, pasok. Gwen, DJ. may tanong muna ako sa'yo. Yes po. Mahal mo pa tong asawa mo? Sometimes. Mm-mm. Diretso, oo hindi? Out 1 to 10, 5. Walang rate, oo hindi? Oo. Mahal mo? Mm-mm. Mahal mo ba tong lalaki naman na gumugulo sa utak mo? Oo hindi? Mm-mm. Oo. Oo. Kung papiliin ka ngayon, sino pipiliin mo? Alam mo na lahat ng sagot na tinatanong ko. Sa tinatanong ko, alam mo na lahat ng sagot dyan. Kung papapiliin ka ngayong oras na ito, sinong pipiliin mo? Yung asawa mo o yung guy na gumugulo sa utak mo? Siguro, DJ, para sa peace of mind ko at sa lahat na din ng nagmamahal sa amin, yung asawa ko. Thank you sa Para pagiging bang, totoo. happiness na lang ng iba kaysa happiness ko. Kasi ako kaya ko naman maging Hindi pa pwedeng happiness ng iba kaysa sa happiness mo. Dapat masaya ka rin, Gwen. Hindi pa pwedeng tinitignan lang natin yung sarili natin. Ngayon, uulitin ko yung tanong ko, Gwen, ha? Kung papapiliin ka ngayong oras na to, sino pipiliin mo? Yung asawa mo o yung guy na gumugulo sa utak mo? yung asawa ko. Kasi mahal mo siya talaga. Siguro dito yes. Kasi kung hindi na talaga, ba't ko pa siya aalagaan? Yes. Mahirap mag-alaga na may taong may karamdaman at sakit, di ba? Hindi Mm-mm. madali. Yes. Pero Gwen, hindi ako para mag-advise sa'yo, pero naway, panghawakan mo yung nasa puso mo ngayon at tumatakbo sa utak mo na, tama ba itong ginagawa ko para sa asawa ko? Kasi tumatakbo ngayon yan sa utak mo eh. Na dapat ko na bang ihinto to? Or tama ba talaga to? Naguguluhan ka eh. Sasabihin ko lang sa'yo, Gwen, tama yung ginagawa mo. Thank you, DJ. Tama na piliin yung kapayapaan kesa sa saglit na kasiyahan. Tama Thank na you. piliin yung asawa mo sa hirap at ginhawa. Thank you. Alam mo, Gwen, hindi naman porket nagkamali ka o pinili mo o naglabas ka ng pera dun sa guy na yon ay hindi ka na dapat patawarin ng mundong to o i-judge ng mundong to. 'Di ba? Lahat tayo makasalanan at nakakagawa tayo ng kasalanan. Pero hindi pwedeng sabihin na yung nagawa natin nung mga nakaraan ay pwedeng mag-define sa atin ngayon sa hinaharap o sa kasalukuyan na meron tayo. Gwen, nakita mo na sa puso mo, naisip mo na, ginagawa mo na ngayon na ingatan, mahalin itong asawa mo na may karamdaman. Hindi dahil naaawa ka sa kanya. Tinanong kita ng 2 beses, mahal mo siya. Panghawakan mo yun, Gwen. Naiiyak ako. Panghawakan mo yun, Gwen. Dahil, yan siguro... Alam ko naman, DJ? Yan siguro yung purpose mo talaga eh. Kaya kanya nakilala. Kaya rin siya hindi bumitaw sa'yo nung panahon na ayaw niya na dahil tingin niya ikaw yung taong makakaintindi sa kanya. At tingin din siguro talaga ni Lord
na ikaw yung Mm. taong kaya lang mag-alaga sa kanya sa karamdaman niya. Mm. Mm. Nung una mahirap, pero nagpe-pray na nga lang ako always na sana tama, sana kaya. Sana tama niya. Yung pagstay ko, kasi aminin ko TJ nung nitong Feb, may sakit na siya, pero ganun pa rin niya ako itrato. Yung parang sumisigaw, nagmumura, lumayas ako, Dij. Mhm. Umuwi ulit ako sa amin. Dito lang yun nitong taon, may sakit na siya. Sabi ko sa kanya, ayoko na, kasi ako na nga lang yung parang andito para sa'yo. Ginagawa ko naman lahat sa'yo. Pero ganito mo pa din ako itrato. So, pinauwi na din talaga ako ng mami ko. Kinausap siya, ganyan. Tapos nag-sorry siya sa mami ko na hindi na po maulit, magbabago na ako ulit for the last time. Kaya ako talaga give up na ako noon, time na yun. Wala, ito pa rin ako. Bumalik pa din ako dahil nga, Gwen, tingin mo ba sa relasyon ninyo perfecto, ikaw, siya hindi? Tingin mo ba dun sa relasyon ninyo, yun lang ba ang pinaka dapat natin tignan, yung mga bagay na pangit na nabibigay niya sa'yo? Tatanungin kita, wala ba siyang nagawang maganda sa'yo? Mas nangingibabaw ba talaga yung kawalangyaan na kinukwento mo ngayon at kapangitan ng ugali niya para iwanan mo siya, Gwen? Hindi, DJ. Okay, malinaw. Mm. So Gwen, kinukonsider mo rin ba na ikaw sa relasyon ninyong dalawa, wala ka nagawang mali? Maling-mali. Di ba? Ako. Yes. Mm-mm. Di ba? Minsan kasi nakikita lang natin dun sa partner natin yung mga pangit na bagay na meron siya. Na hindi natin nakikita yung magagandang bagay na meron siya. Kaya nga, Yun nga. sa pag-aasawa talaga, Gwen, hindi madali. Ito Yes. lagi ko sinasabi to na dapat ang iniiyakan hindi yung patay. Iniiyakan dapat yung mag-asawa. Bakit? Kasi doon nila makikita sa pagsasama nila yung mga pinakapangit at hindi nila gusto na ugali dahil magkasama na sila. At hindi lang sila makikita kundi hindi nila pwedeng bitawan yung isa't isa kapag nakita na nila yon. Kailangan nila mas yakapin pa yung isa't isa kapag nandun na sila sa sitwasyon na yun dahil nanumpa na sila. Tsaka papatayin mo yung selfish desires mo kapag nag-asawa ka talaga. Na may mga gusto ka talagang mangyari sa isang tao, sa sarili mo. Pero yun nga yung paghahangad mo, hindi lahat talaga nakukuha mo At matututuhan mong tanggapin kung ano yung nandyan sa harap mo. Magtitiwala ka at mananalig ka na sana may ma-improve, may magbago. Pero at the end of the day, kung nagiging mabuti naman, may mga magagandang nagagawa naman sa'yo talaga yung partner mo, you will embrace that person 100%. Thank you, DJ. Mahirap gawin yun yung pagyakap ng buong pagkatao ng partner mo. Pero the only way, diba, para mas maging mapayapa kayo, mapayapa ka sa mundong to, payapa siya, at magkaroon kayo ng harmonious kind of relationship, ay yakapin niyo yung isa't isa at subukan ninyong intindihin ang isa't isa. Walang perpektang relasyon. Lahat ng mag-aasawa, nag-aaway, nagbabangayan. Kahit pa simple nga magjojowa, diba? Nag-aaway. At kahit gaano pa katagal yung mga couples na kasal, kahit 30 years of marriage na nag-aaway. And those fights are healthy dahil ito po ay isang senyales na kayo po ay tunay talagang magkaibang tao na pinipilit unawain ng isa't isa. Sabi mo kanina, Gwen, dun sa unang salang mo dito sa tawag mo, parang sabi mo, napatunayan mo na parang after that first call na ginawa mo nung Lunes, parang mahal mo yung guy. Yes, And then, DJ. ngayon, Hindi kasi siya mawala sa isip ko. Ngayon, sabi mo, mahal na mahal mo yung asawa mo. Gusto ko lang tanungin sa'yo, ikaw ba sa sarili mo, alam mo din na parang
naku-confuse ka or nandun ka sa punto na sinusubukan mong sabihin tong mga salitang to para paniwalain yung sarili mo na eto talaga yung tunay mong nararamdaman o yun talaga yung nararamdaman mo? Ayun talaga yung nararamdaman ko. andun kasi ako sa, masaya ako dun sa isa. Pero, kailangan kong magstay dito sa isa kasi kailangan niya ako. So tatanungin ka Pero- namin ulit, sino mahal mo? Ang hirap, TJ. Yung asawa ko. Siguro masaya lang din ako dun sa isa. Kasi maginhawa. Mm-mm. Pero yung saya ba na yun, may kapayapaan ka? Pagkasama ko siya, nakakalimutan ko talaga lahat ng stress ko. Literal. Yun. Mhm. Pero kapag humirap kaya, ganun pa rin yun. Hindi ko alam. Hindi ko masabi, TJ. Alam mo yun, Gwen? Alam mo yun? Kaya ka nga nandiyan sa asawa mo eh. Kasi alam mo yung tama eh. Alam mo yung tamang sagot. Mm. 'Di ba? Alam mo yung Siguro dapat tanga lang ako maging na dito. desisyon. Hindi ka tanga. Sadyang na in love ka lang talaga dito sa gay na to, Mm. Gwen. Yes. Sadyang masyado lang nakaangat yung emosyon mo ngayon na may lalaki pa palang kayang magmahal sa akin sa sitwasyon ko Mm. nito. Yung validation, yung pagtaas ng self-esteem, acceptance, good, flowery words. Nakukuha niya dito kasi kay Guy eh. Kaya parang ang sarap kasing isurround yung sarili ng merong ganong klaseng tao sa paligid mo. O nandun yung kasama mo yung taong yon, no? Parang feel good lang. Pero kasi ang question Yes. talaga dun kapag nasa pinaka malalim, 'di ba, na dagok ka ng buhay mo, nandun pa rin kaya siya kung wala kang maibibigay sa kanya. Kasi it's the ultimate test of relationship. Pag nasa pinakamababa ka na punto ng buhay mo at kapag wala kang maibigay sa tao, same pa rin kaya yung level ng Treatment. pagkagusto, ng pagmamahal, ng pag-aalaga at pagbibigay niya ng atensyon sa iyo. Yun eh. Kasi kung hindi, that means that relationship is only transactional. Yes. Mm-mm. Hindi kasi natin Thank masasabi, you. partner, na love yung nandun sa kanila nung guy na to na pumasok na lang sa buhay niya. Kasi di pa nila nararanasan yung pinakamahirap na sitwasyon eh. Di ba? Wala eh, puro saya eh. Ang love, hindi yan binubuo ng puro saya ha. Na puro, I Totoo. love you, mahal na mahal kita, ang daming bulaklak na binibigay, nagro-road trip kayo, masasayang kwentuhan. Hindi ganun ang totoong pag-ibig. Kapag talagang nagmamahalan kayo at talagang mahal mo yung isang tao, kapag mag-asawa na kayo, doon mo makikita yung dilubyo. Oo, dude, alam mo yung sa sobrang, yung pangit na talaga yung nakikita mo sa partner mo, yung tipong nasusuka ka doon sa mismong gagawa niya o kaya nasuka ka doon sa mismong nasabi niya sa'yo, yung parang napaisip ka bigla, ba't ito yung inasawa Pinili ko. ko, ito yung Oo. pinili ko, pero biglang babalik ka pa rin sa kanya at siya pa rin yung pipiliin mo. Pagmamahal yun eh. Yun yung pagmamahal. Kasi nga, again, walang perpekto talagang relasyon. Kumbaga, kahit na sobrang ang gulo-gulo na, pero at the end of the day, siya pa rin ang pinipili mo. I think that is the best definition and manifestation of love eh. Yung self-sacrificial Yes. and at the same time, unconditional. Sa pinakamahirap Thank you. na paraan na pagmamahal at pagpili dun sa taong yun, pagmamahal yun. Thank you, TJ. TJ Titan, Shella, and TJ Rocky. Baka iniisip mo Siguro- lang na kailangan kanya kaya nag-i-stay ka. Pero yung totoo talaga, alam mo talaga Mahal na ko. mahal mo siya. Dinidenay mo Yes. lang sa sarili mo kasi feeling mo talaga, Mahal niya. Kasi may choice siyang umalis eh. Excuse May me. choice siya, kayang-kaya ng isang babae o ng katulad ni Gwen na umalis na dun sa guy.
na gawin na talaga magpakasaya. Kaya niya yun. Alam ni Gwen yun. Tama, mali, Yes, Gwen. DJ. Tama. Pero hindi niya ginawa. Kasi mahal niya talaga. Embrace mo Marami yung ka- pagmamahal mo na yan. Yun nga eh. Embrace mo lang talaga. Oo, mahirap, masakit, medyo self-sacrificial. Pero darating yung panahon na lahat ng yan magbo-bloom. Kasi nga, Thank you, Teach. yung pagmamahal na iyan ang magpapasibol, 'di ba, ng panibagong yugto ng inyong mga buhay. At diyan sisibol talaga yung yung inyong pagmamahalan sa isa't isa. Ano, Gwen? May mensahe ka ba para sa asawa mo? Kung nakikinig siya ngayon. Hello? Hello, Gwen. Bibigyan ka namin ng pagkakataon na magbigay ng mensahe sa asawa mo. Kung sakaling naririnig ka niya, anong gusto mong sabihin? Naririnig niyo po ako? Yes, naririnig ka namin. Ayan, okay po. Kung naririnig Sa kanya, hello? Hello? Go. Ayan, kay DJ. Sa asawa ko, wala naman akong ibang hiniling sa kanya ngayon kung hindi gumaling. At saka sana feeling ko, tinapik lang siya ni Lord. DJ talaga. Sana ito na yung chance niya para magbago. Kasi, ayun nga, hindi ko naman siya iniwan. Kahit mentally, physically, emotionally, abused na ako. Andito pa din ako. Sorry, kasi nakagawa ako ng mali. Hindi ko naman sinasadya, pero parang ganun na nga. Pero ano na lang, gusto ko na lang talaga ngayon, gumaling siya. Wala akong ibang dasal, kundi gumaling siya. Yun, DJ. Magpagaling siya, labanan niya. Para sa akin. Kasi parang nag-anxiety talaga siya eh. Parang every time, nakatulala na lang. Ganyan. Yun, wala akong ibang hinihiling ngayon or pinipray. Para sa kanya lahat. Sana gumaling siya. Yun lang. Sarili mo, baka may mensahe ka. Ako, sana, ano ba? Sana makalimutan ko na yung maling tao. Feeling ko ako rin naman makakagawa na sa sarili ko. Kung paano ako mag-start ulit. Sa totoo lang, gusto ko kasi munang bigyan ng time yung sarili ko ngayon, DJ, eh. Alone. Kaso nga, ito. Hindi pwede. Sa bahay, So, sino bang kasama ninyo? wala, kami lang, DJ. Kaya minsan di ko rin maiwasan yung hindi ko alam kung anxiety. Hindi ko mag-isip or hindi ko alam ano tawag. Natutulala na lang din ako minsan. Wala kayong mga kaanak na bumibisita sa inyo or napag-usapan niyo ba ito ng pamilya niya? May nag-visit family ko twice a month. Yun. Tapos yung ate niya, parang pag may time lang, ganun. May pamilya na din po kasi. Parang Hindi ko alam kung paanong paraan kasi magkakaroon ng breather itong si si Gwen eh. Pero napakahalaga din kasi dude na parang magkapag-debrief siya or para magkaroon siya ng activity para sa sarili niya, para kahit papaano, 'di ba? May maibigay siya na something din para sa kanyang asawa. Alam mo 'yon, you cannot give what you do not have. So if you are also not happy, 'di ba? And if you are really stressed out and exhausted about everything that is going on with your life, you have to take a little break, no?
na parang Yes, ang makakaintindi lang ay ang mga kapamilya. At minsan talaga, ang mga kapamilya na ang makakaintindi sa inyo eh. Parang sila na yung parang, oh sige, tulong ako ha. Pwede bang ano? Sige, magano ka muna, magkape ka lang muna sa labas. Tapos kitain mo siya. Pero- Charot. Pero ang advice nga daw ng family partner, Charot lang, charot. ang advice daw ng Ano? family is magstay nga lang daw. Yun ba? Yun ba yung advice lang ng pamilya? Yes, Tej. Wala mo na nagsabi na ano, na parang kahit isang oras lang, 30 minutes lang. Alam mo yung sa mga Wala. bagong panganak, 'di ba? Parang kailangan ng ano yung para 30 minutes lang. Sige, maligo lang ako para lang maramdaman ko. Yung ganon. Wala, DJ. Tsaka malalayo na kasi sila sa Mm. amin. Kaya pa twice, minsan once a month, twice a month. Pag talagang may time lang. So magtitiis ka talaga muna. So, Mm-mm. kagat kaya mo, Ganun. kaya mo. Pag natutulog siya, maglaro ka ng video game mo, kaya mag-download ka ng app mo dyan sa cellphone mo, Love Radio, o kaya mag-download ka ng mga brain games dyan sa cellphone mo, Mobile Legends, di ba? Lahat ng mga pwedeng pang breather lang. Lagi ako nakikinig sa inyo. Ayun naman pala, kami pala breather mo. Thank you so much, ha? Salamat, Di ba si girl. DJ? Thank you, DJ. Di ba po si DJ Jello, si Lil Vinci? Oh, siya yun. Yung kumanta ng Galing. Pachinita, girl. Mm-mm. Sample nga doon. Wag ka na magsalita dyan, Gwen. Baka dahil mo pang masabing ibang bagay. Gwen, may nakaraan ba kayo ni Jello? Baka itong guy na to, ang guy na to si Jello ah. Aminin mo na, Gwen, okay lang. Sa atin lang to. Ito ba tinutukoy mong Secret. dating guy, si Jello? Hoy, dude! Sino? Nasaktan, ginamit mo to. Sino? Si Gwen. Hindi ako ganun mga. Sabi niya, Hindi ako ginamit. nagpapasustento, ako sumusustento. Daming pera ni Titan Jello. 70,000 pesos yung ginastos sa sasakyan. Wala nga ako sasakyan eh. Oo, utot. Titan Tapos pa Jello. accessories dun, DJ. Oo, Iba pa yung accessories. mga Oh. accessories. Laki na talaga yung nagastos. Ay, nako. Anyway. Ipunin mo na Pero- lang yung mga dapat sana igagastusin mo pa. Ipunin mo para sa inyong mag-asawa. O kaya din, Thank kung you, meron ka yes. pang extra, pwede kang mag-hire ng caregiver. Tinry ko na, DJ. Kaso wala akong tiwala. Wala kang tiwala Na- kasi baka Yung ano, maiiwan dito sa house, tapos mag-work ako. Hindi ko alam. Wala akong tiwala. Hindi, I mean, Ako na lang, dalawa. ma'am. Ako na lang kuhain mo, ma'am. Sa DJ na lang. Oo, ma'am. Oh. Ako na lang, magki-caregiver, ma'am. Kanino ako magka-care? Sa asawa o kay Gwen? Pwedeng kay Gwen. Ay, say ko sa asawa. I knew it! Hindi. Pinapatawa lang natin si Gwen. Pinapahinga natin siya. Thank you. Sabi ko na nga ba eh. Diba? Minsan kailangan din natin ngumiti. Kailangan din natin paagaanin yung bigat na nararamdaman natin. Totoo. Sa simpleng bagay na ganito. At paminsan talaga, Thank it's you. all a matter of perspective, no? And if we are grateful, 'di ba, dun sa mga bagay na meron tayo, 'di ba? Parang if we count our blessings, magiging positibo din yung tingin natin sa buhay. Kaysa dun sa mga bagay na wala sa atin, na hindi pa naibibigay ng Panginoon sa atin, o na pakiramdam natin, nahihirapan tayo. Kumbaga, kaysa dun sa mga tingnan natin yung mga kaakibat na dahilan kung bakit nangyayari ito sa buhay natin. Sabihin na natin, these are all pampalubag loob. Pero minsan mas okay nang maniwala dun sa mga dahilan na iyon, na may mas malalim pang dahilan yung mga nangyayari na positibo, para kahit papaano gumaan yung pagtapak natin paabante sa buhay. Tama. Yun lamang. Gwen, maraming salamat sa iyong pagtawag. May gusto ka pa bang sabihin? Thank you, DJ. Huwag mong kakalimutan na panoorin yung aming latest jingle ng Love Radio. Kasama mo, Yes. composed and written by Lil Vinci, aka Titan Jello. Titan Jello. O, diba? Alam mo, napakagaling na Thank you. artist nito ni Titan Jello. Wala kang asawa. Ang galing. Sinasabi Crush ko ko na si sa'yo. Titan Jello. Ayun, crush ka na, dude! Crush ka na! Lagot ka sa asa. Yung totoo, dude. Ikaw talaga ex nito eh. Ay, ikaw talaga yung guy. Magiging ex pa lang. Wow!
Hindi DJ. Makakagawa ka pa yun. Medyo hawik niya kasi yung guy. Ay, Ay, makakagawa ka pa ng panibagong kasalanan, dude. kamukha ka ba? Ikaw talaga yun, dude eh. Weh. Hindi ako yan. DJ ba yun, ma'am? DJ? DJ ba yun, Gwen? Mukhang DJ nga. Mukhang DJ lang. Oh, hindi DJ. Okay lang, Gwen. Gwen, pagkatapos ng tawag na to, sabihin mo sa akin ko talaga si Hindi. Tita Jello. Okay Hindi lang. siya DJ. Ay, hindi. Ah, Hindi pala. hindi. Okay, sige. Pwedeng DJ, charot. Hoy. Ay, Pwede maging DJ, no? Hoy. Pwede. tignan mo, dude. Tignan mo talaga. Anyway. Gwen, thank you, ha. Isang maigpit na yakap Thank sa'yo, you, Gwen. DJ. At huwag kakalimutan maging masaya. Thank you, DJ Titan Jello. Yes. Thank you so much, DJ Rocky. Thank you. Salamat. Bye-bye, Gwen. Ayun. Bye-bye. Good night. Good night. Thank you. Naku, Titan Jello, may mga nagsiselos kay Gwen. Yaman mo sila magselos dyan, tumihimik kayong lahat. Pakialam ko sa inyo. Hoy! Number 1 si Tin Rivera, nasasaktan na. Bahala sila. Bukas pa naman, bibisita siya rito. Bahala sila buhay nila. Sinasaktan mo yung damdamin nila. Bahala sila. Basta ako, nagtatrabaho lang. Ay, nako. Ay, talaga nga naman, oo, no? Minsan kahit ano talagang deny natin na hindi natin mahal, ay hindi ko talaga mahal, ganyan. Hindi, naaawa na lang ako, kailangan lang niya ako. It really shows dun sa mga actions natin na mahal pa rin natin. Oo. You know? Kahit anong deny natin. Parang ano lang yun eh, kaibigan natin na sinasabi na, hindi ako babalik dun, hindi talaga. Wala, tapos na ako dun, ganyan. Pero malaman-laman mo, kinabukasan, nag-post sa story, biglang boom, nagkabalikan na sila ng ex niya. Na nanghingi pa yan sa'yo ng advice, 'di ba? Bago yung araw na yun, pero hindi naman pala susundin yung advice mo. Parang ganon. So, minsan talaga, hindi nagtutugma yung sinasabi natin dun sa mga action na ginagawa natin sa buhay. And it's okay. Kasi minsan magulo talaga yung utak natin eh. Magulo yung utak natin, that's why yung nasasabi natin iba din. Diba? Pero, yung katotohanan talaga dyan yung mga action natin eh. Tama. Because again, actions prove why words mean Kala ko. nothing. Mali ako ng isip. Ano? Action Speak. is louder than words ba yun? Ayan, speak louder than words. Ay, ganun pala yun. The action proves why words mean nothing. Ay, galing. Natutunan Pinapatunayan na naman akong bago, no? ng mga action natin. Basta, yun na yun. Huwag kang gumaya sa akin. Dapat ikaw yung matalino dito. Dude, puyat na ako. Ako nga yung wala eh. Hindi, ano na kasi, tinan mo, alas 12 na. Yung brain cells ko hanggang 12 midnight na lang, dude. At, basta yun na yun, guys. Maraming salamat once again sa inyong pagtutok sa amin. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Yeah, maraming salamat po muli. Kayo po ay nakatutok sa number 1 radio station sa Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama niyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan po bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Ogie Alcacid, Nandito Ako. Metro's #1 Love Radio. Basic!